Okay, tagarodan rugyan papagayam kay basa dito'y idikal malay nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga ruda. Yan. Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Ruda kunan na rito'y idi kalmalay. Idi kalmanlaeng manong nemi ta iparking ko ti tricycle ko iti sikikan ti balay ni tricycle ko gora. Tekto. Di kaya marudot nagsurat. Sagudahin nga ti surat di paghayam tayo nga ruda. Rudi mo dati panunot ko. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanangig ko nga danagsarde nga tricycle iti sigikan ti balay mi. Amok latay din manong nemi no asino iti nag-tricycle nga imay manen gabot iti kasto nga oras manong nemi kit iso iti yumay na panang pasyar kanyak iso da ito ni Mike. Ni Mike manong nemi kit may nga tricycle driver iti ilimi idinto tasyak kit may sakmats ka sales lady iti may nga department store. Kaya dito nagamamami, di umay gumatang, manong nemi, kat linakwa, kagingga, ngumay nakbenten paspasyaren, kinapudno na, kat umay nakno kaalalaen, numalpas ti trabaho dito'y, ngem no, daduma manong nemi, kat ada siguro mga rakilaking kuha na, kat mangga glugan naknukan iti sa bali. And then, sumurok nga makatawan nga gar-arem ni Mike kaniyak manong nemi. Adamat kat di panagayat ko keng kuha na tagwapo, nasingpet-met manong sa natakneng, nadayaw. Uwen, kaya't natatang kininanang ti kinasingpet na, kinapakumbaba na, iso na laing ta. Ape nga tricycle driver laing ti pagtungbalak. Madamdama pa manong nemi, natugtugan ti daw, kat amulatan ni tatang, Oy, Roda, tricycle boy mo. Tatang mo, tricycle boy. Galo katahanin ta sa nguyo mo. Ang lalakit nga agbaybayagan at ulit-ulitin yung tuman ti magbagayon. Tatang, nakalidok kay manen. Bumot nga tsak makaturo anak ko no awan ti Jin. Nabitinak pekit ita Isla kahit kung saan na pagpalaan ni Mike ta. Lani tatang sa ang inom ti arak ni Mike. Dahil nga rin ti madimat no at damanugang dinaambot uminom agad madi. Nay, ngalok tani na. Nguntang nakon. Nembag narabiim. Roda. Kastaman. Sumunod ka. Yung saan to unay babayagan na. Agpat para tang maka-agree nga masapa. Palo apag lang siyempre. Panagayat ko keng ka. Nasuro ka ng makatawin. Indun ka ano ngamin nga klonan na. Di ka di makauray? Mike? Samad ka di Samad ka di angin. Umot samad mo sa baling ang gar-aram keng ka. Malaksig kanyak. Sika lang tagar-aram nga tagadtoy. Yung madumat na kita sumasarong kanyak sa jayo. Trabaho. Kinapudno na kat, tsaka mo na ipay-peso ni Marlon ti umay. Sino nga Marlon? Nabayag ba sito nga na mamok? Yung may ba't nagatang? Yung may gimatang sa department store? Uy! Ano na dyan ang mo? Kasla kotse. Ayan. Isudetan ni Marlon. Di kotse? Ita man pala nga nagpa-share kang nga di kotse. Huwag nga ron. Saan lang nga tricycle lang at motor. At dapat ito may pagpa-share kang nga hindi nga. Agul-ul na sa ganda ang karkarison. Ang kurong-kurong. Taga-ano ni Marlon? Tagalawag. Nagtuktugan. Kasano nga ron din? Ay! Mike! Ay! Ni Tatang. Pagpagunyo na ka. Tatang! At dan sa agad di ka kagandan mo Ay, Ruda. Inak ibaga nga madamdaman to nga sumrek gabot aday mo na. Tak, saan latan? Agpagpakadan ni Mike. Di ba Mike? Sige. Maminsan to nga Roden. Okay. Dito aglat nga Roden. Iyan ni tatang mo. Iti kusina. Lalo makatoy.
At ginatang ko, ngam saan kamot guminom. Umakanto ta, buyain tao na si Imen tanong, anat mapasamak na ta, damdamo nga mang pasyar ati anak ko. Manong name kasat lang kong dialog na tatang kini Mike, at dati ti kusina, iti lamisaan. Iti mapanggilo ka tiri daw. Hi, good evening, Roda. At ang sabat imuno nang imsyak. Nakapanawan. Kadi, when ni Mike, tricycle driver, nabayagan ng agararam kanya. Nagdagayam na ko nang imsyak. Okay lang. Sumunod ka. Flowers for you. Wow. Preskong nga sabong, ha? 3 red roses. Meaning I love you. Kensa lang na ita. At dapat chocolate. Thank you, Marlon. Kanana pa data nakasupot. Nakakahon na ita. Arak. Hala? Long neck, stateside. Pag-isagotam, jak mo tuminom, ni tatang mo. Adan sa? Ay, ada akbarok. Naglito kusina. Mangmangig kayo. Mangig ko ata. Basin madlat balay me. Hagasadigmet lang di salas ken kusina. Litatang nakangig lang ti arak. Imay ti yan mi. Ay, dito ate agaw. Kastoy ata umay agarem. Para kanyak deta barok. Wala ta. Stage side. Di yun na akat, tanapig sa dito nakad dito itay, ay lalo katakman. Opo, talagang virgin pa yun natin karton na. Ay, nadakong ko na nga black label. Opo, nag-imasahin. Alam tatang, hindi ka lang mabing, ay, magbak. Ay, kastoy klata, anak mo barak. Marlon tata. Ay, kastoy, at yung may nagpasyar. Alam, mabaling ko nga dito yun, nakluktan ka na anak pa kami nga, nakompleto nga ibinom. Ibon no, dito yung kadlata salasan ta, makiinom kami. Saan ang tata? Hanak nga gininom no, kasta nga ag-drive back. Kaya ito na. Sa aklaw minom no, kasta nga sa anak lang ag-drive, nalikado, disgrasya. So, kamabain mo ka ni Ruda. Baka madikin ko na tagat-arak. Sige nga ron. Dita kam nga ron kusina. Kadada kaduwak. Ngim di na kahit uminom. Saan nga uminom di kaduwak? Sinot kaduwak yung tatang? Dati mo na nagpasya ni tay. Ni Mike. Ngim saan mo lang ka pa ikaskaso. Ala ni tatang tulog ko. Nakaagsarita kay nga ron. Kando kas pagarigan lang ron anak ko. Saan mo nga baybayakan? Kastoy at agbaling ang anugang. Manong name narasaw nga talaga ni tatang ta nakapangrugin. Ngem no kas pagarikan taluktan na pala yung DJ black label nga bagbaga nang rugin iti gin. Apo, maplat lagi di. Baka numatay iti Bartek. Sana ko nang baybayakpay. Roda. Sika Naguro ka tayo na kumamit mang templa ti Diyos mo. Hanin. Kape. Hanin. Diyak tumakaturugan. Marlon, thank you ha. Okay lang. Ganun day off mo? Ito no Sabado. Mabaling umaykan to dagasan ito ay. Tapapananta. Indag shopping. Indag picnic. Indag paspasyar. Ano serving nga ta konsek? Sige. Tun Sabado? Sige. Umaykan to nga dalain. Tatang! Ay, tatang. Tata. Ay, won barok sa mong ibabawi siya, tatang. Orega, dato ni Mike nga agar-arim kini Roda, umawatan na. Inak ko, tatang. Alawin, kinagyaman na ka rito, arak ah. Kung tumaminsan ka dadan tupulutan. Ay, won tatang. Malipatan. Mahanak to pa iti pulutan. Kompleto. Sigarilyo ngay. Ay, akit dati station ka sigarilyo ah. Awon. Umayin, tatang. Umayin.
Adda pa lang ni Mike manong nemi kat napangkudinanon idagan itatang iti kusina. Nakadumog ni Mike. Nabartikan sa amin Mike. Sa anak tumamino eh. Abang nga nakatumog ka. Paspasanaan. Kaya po tayo, dakal ti mamatik nga. Adada nga sanak nga klunan ka po tayo. Adda ni Marlon. Ay, dahil ti bagbagak kang kuha na, Roda. Ano, kasbay sa nga lalaki, rubang nga awatin ti panakapain na. Mom, sika kumat kayat kumaik, gabot na sigpit ka. Ay, saan mat nga sikat kayat anak ko? Pagkunan yung nga sangasak ti kayat na, tata. Kit dumdum nga, kita sudum ka kuha na. Mike, mawatan na siguro. Gabot na ti kotse ni Marlon. Gabot na regalo. Ito chocolate. Kabaylang siguro matiguhatang. Ngayon samot nga importante di kita ket, diba? Ito importante ket napudno ngayat. Nga dadot mabaling ko ipanakil kang ka. Ngayon maunti maramid ko. No talaga nga dinakayat. Tata, sana ko nga baybayag. Ay, kag paano kag palaod kag padaya? Ni mo tata. Kag padaya ka. Ayaw na ya. Ano agpalaod ka kit bantay deta. Masyanak ba't kadi kini Mike manong name kinapuno nagadada tumataod, rumusrusing, amariknak kang kuwana, nga may gawit ko lang trik na. Tagur orak iti sa bahali nga agayat ka nagduyos kanyak manong name tapno. Tinapimpinas mo't lang Isto da ito ni Marlon manong. Naguyag kam nga rod manong name ti Sabado nga idi umay kat nakadado nga grocery items tinyawat na kadalanan kinitatan. Sa nangtad pa yan manong name ti mainom manen kanada pa yan pulutan. Kaya po ay bakit di barakada ko ta rugyam minto binam nga buto hado pa pulutan. Papanan nyo ay barok. Inga magpaspasyar ka ni Roda tatang inga mag-shopping. Iya laantak ito benten. Anong kaya yung gatangan mi para kada kayo? Ay, reawan, basta darak. Maka mo kayo tulatan kini Rodan, no, nati para kanya, tayman sapatos, tay rubber shoes, ang paubing kanya, tay maong nga pantalon, tay napinta sa gatisan, malang kipis ka kalong ko kaya taday rayban, dati man, ada rayban, dati rayban, no. Wala ni tatang didala mabain, okay lang. Ay, pasensya kan dati asawak nga. Na para to unay, Marlon Barok. Kaya di mo patpat siya ni bagbagana. Ay, mananang. Daki nga, yan mat kahit yung gatang mi. Ila, baka mo kahit tulatan. Amon tulatan ni Rodan, no, anati, ambo na nga, para kanya. Kaya nagpaiso manong na imi. Ado di kita ginatang na para kanya, naman pa nanawait. Kastamat ang ginatang na para kadatatang kaninanaw. Taltalo kam lang ng kakabalay manong name ita siya nga rutiburdok kada kami nga talong nga kabsat kat nagkaasawa nagitidua nga lalaki nga ininongam siya na ikamang dati adayo. Kalpasan na manong name napami indagas digiti sinaping mi kat kastawan iti ragsak datatang ganinana. Sakam nagtarusan iti may nga beach resort dito ikam nga nangal daw mano. Nakadadudig iti order na manong name nga seafoods. Apo. Nakadado, dahil ito shrimp, binagin, kadapo, ado. Inoko parmi ti may sa close cottage manong name inrapin natin minom. Pasensya ka na ito minomak. Nag-iwas kami ti ginom na kasi nga buy-buyag ti panagburak di daluyon. Ti ito nga bye-bye. Sika, minom ka? Marlon, ano to barato to eh? Ang picnic. Di mo kahit mo nagdiwas? Hinggatangan ka mati pagdiwas mo, di ba? Sika nga buyahin galatan, kabayatan ng minunumak. Sige. Serbi ng org na dadatoy. Naguyosak man ng name kininusarkot ginatang ng atupis. Roda? Marlon?
Nakasuswerte ya. Kaputa, nakapimpintas ka. Kat patsik ng virgin ka pa ilang di ba? Uwin, jak pinadaan ng tinobyo. No kasta, siyak ti makauna. No may kasarnak pa yung muna. Kinunak man ang naming iti maraya ko nga nagturong iti baybay, iti mapuga. Aduman da kiti pata kami nga agdigdigos man ang naming adada iti medyo adayo. Iti marneka kon man ang naming simang ata kon. Idada ako iti kahatids man ang naming inak ko ba nagsugat. Simreka iti panakasiled nga close cottage man ang naming iti ta sinurot naggayam niya. Marlon ket inarakop nak Marlon agor ka nanang agor ka ay hiten ka kadidid ko amin nakasapulam ha Marlon ikasarnak pa yung umuna umuno ng tihani mo unsak ba ti kasar isa nga gusto mo na yan manong name iti panang nanam na parang kunot ka na bibig ko. Kat siyempre manong name nabara da bibig na siyempre kabatomin ng mga rod ti arak nga hard. Agat arak man manong name na imas ti arak nga angot da bibig na. Sana kat inikatan manong name iti naitapari di barukong kukit mas masahin nan manong name di nga virgin nga turod uno minturod uno ansana si di ba barukong Marlon no Marlon yapay ka di mo pala malubos ang mga nabaybayan nagtulang saan ka nga baybayan orin itong bigat matlayang agkasawatan, agkasartan. Itad ko amin nakasapulang. Kas pamaniknek, nag-shopping ta. Amin nga amok napindas para kang ka. Ginatang ta. Ang shoppingan ta pinatatang kinanang mo. Ano pala kayat mo? Marlon, takal ti gastos ko, diba? Ano dun to petitit ko? Gusto ipapot ka niya. Marlon. Sana kung nga nagked-ked manong name pinalubusak kun te babaamad na uket intuyak kun ako na. Impaida na kiti pa nakakama manong name ket nagkaten tita parami na bagik. Inikanta mo tenti arwatan nagrama mo tenti short kan to brief na manong name kat nakita ko nakawing-ingar nakataktak hala tsaksangit kaya inergi naman yun manong name nagkanan ng malan na kinibibig ko sana nagkanitangid ko tipidit ko parukong ko kat kasto na yun ti panang kirab na manong name ka na kinibirhen ng mansana Marlon Marlon yung bababa na nagbibig na kitilabsan na ti piha at manong naming at tiyan ko lilabsan na ti pusag ko at daisunan manong nami iti ngarab ti kuweba at dating nasakasaknan manong nami ti medyo narasa yung kakalendaan sa nagati kininikinit manong nami ti mani nga dati tuktuk ti ruangan ti kuweba Marlon sana yung kurikor ti dila na manong nami ti ruangan ti kuweba sana sinapasapan Iti nga kanito manong nami kit isugahan tinituding nga panakaburak ti salsalamat metak nga kuweba pinilit na manong nami nga indugsol, nga inwakwak, nga indrusuod, tinatangsit ka nakatangtangkan nga armas na manong. Marlon! Urekol na ilumlom, ti pangatidugan nga kukuk, iti bukot na manong nemi, nga nagkayat katak, gabati pa nagituro ko iti sakit kan sa naitad kun manong, naipaay kun ti kinabirhen.
Kat kasta unin mo ti ba naggusod-gusod na manong nemi sana pala ikuyok nga pagpuli-puligusin nga hasta unit pa nagsukisok nga pa nagsawar manong nemi ti kubrana ti uneg ti kuwa bakit nakamayan. Marlon, oh, Marlon, oh, Marlon, Marlon, oh, Marlon. Nagsangit akal pasan na manong naming am tsaka muno anya ti kay papanan ti pa nagsangit ko. Nagsangitak nga ta, kamatawanan, ti kinabirhen ko. Sangitak nga ta, kabatasang kumapang nga rumbeng, ket rumbeng kumapang nga kasar kami, tapno sigurado. Awadan niya na pagtanagam. Adadaman nga ipatig kita. Ang kabutan na parang nakakatalaga nga virgin ka. Nagagasgastak. Rota. Sana ka nagbidot nga nang ipatigyan ka. Sana ka nagbidot nga naggastos ti ado. Magunod ko lang ti amin mo. Kaya nagunutek tumanin. Kaya kukwa ka. Siyak lang taking kukwa ka. Sabi ko matasan nagtungang baybayaan Marlon. Saan to? Ikarikan ka. Saan ganito nga baybayan? Amin napakaragsakam kinidet ko keng ka. Agragsak ka, agragsak ta nga duwa. Rod, kahit mga sawin. Alamanin, naimimas itan, tasaan ka ng masaktan. Naimimas itan, baka si kanton pangibagang alamanin, alapay. Nga nagpay sumanong nemi, ti may kadua, ket ti may katlo alapay ko naktinakam ko. Ket nagboluntaryo ak manong nemi nga siyak tiri mabaw. Siyak met tinang lumaaruman sa kengkuana. Siyak mismo manong nemi tinang isirek ta tinugawak isuna. Ampon, Marlon, nagmayat kayam. Marlon, sana gumabawi nga nang ipay ti amin ko. Marlon, kasabay ko matadinak to pagsangitin. Santo. Puro ragsak ti pay ko ka. Marlon, Marlon, Daytan manong name iti nang rugyan ti masansan, basta day off ko manong. Na duma-duma ti papanami, makadayo kami pa Mas tagkuyog kami manon nemi, marnek kami met ngagpapas kami ti panagginayat, panagkanaig mi, nasusurok ti adu nga posisyon, babaen kang kuha naman. Manipod man idin sa angkon nga nakit-kita ni Mike manong nemi. Hingga nga dan inem nga bulan, relasyon mi kini Marlon, hindi bagagken kuha na. Kunak man na kasarnak. Tunanong tiyo mayo pa nakiasasawa, mga sasawa. Apay masikukan? Sampay. Sungar tururayek. Di kamit masikukan. Agkon kontrol kan sa. Kahit kumita na nga da, tapno sigurado nga hawanan ti ligtas mo, ikasar na kang ikasar. Sige. Next week, umay kanto. Next week, umay kanto manong nemi Sabado, day off kumanen. Ada nagsarding nga kotse ti sango ti balay. Ngem saan nga ti kotse ni Marlon. Babae manong nemi ti dimsaag. Diyos ko. Ito kita sumunod ito Ay. Roda. Tatang. Saan sabad nga ni Marlon ti simang pat? Dimteng. Di ba Sabado manitan, nagasad na kumanen? Babae ba ti dimsaag iti? Alalalain ka sa batang. Baka nagkamali lang tang, baka nga doon tumayan na. Baka di mapang sabat kang kuha na. Ni tatang manong name ito dapat ng sabat. Nabag bigat yun data. Ay kastabat ka na kayo ma'am. Ay sus, sabalin sa amin titinurong yun. Baka saan nga dito tumayan yun. Abay, dito matimbagada nga balay tagnagan ti Roda. Akit Roda at tanagan ti ay anak mi. Ada isuna tata. Ada. Ururaya na nga di Marlon.
Kada Sabado kagkuyog na kahit. Mabaling ka din ang salita ni Roda, tata. Ay, kada sino ka kade. Siya ti asawa ni Marlon. Nakigtuta ka na kangig. At kayo man asawa na. Tiyan mo, may mga ganawa na asawa na. Tapay, sinalutsod yung katiking kuha na, tata. No, asawa na, no, nampay. Kadapay, umayagpasyar, no, ada asawa na ko man. Itatamat, di kita kadilayag baro, tagpasyar. Pati ada asawa na, pumasyar, no, kusunada na di babae. Nangruna na di babae, kat isubaktin, timo-timo. Bakasta-kasta din naramin ti anak yo. Hindi tikit mo sa naaram ti anak mi kasta. Ay, tapno baga ka. Ako mga magganay relasyon ni Roda nga anak ko, no, amo na nga asawa rin ni Marlon. Abi nga siya nga nagsalutsod. Abi nga dinaam mo, no, inam mo, no, anya talaga kinatao ni Marlon. Sakbay ko mga nakirelasyon. Sakbay nga intend na ti amin-amin na. Wan manong naimi. Binayaklayan nga tatang kanta asawa ni Marlon, manong naimi tinagsaw. Kaya nga di pa managnak. Nga talagang sikakit asawa ni Marlon. Pamanak na ganti kayo tiyo. Umuna, wedding ring. Wedding ring. Tsaka mo, data no, wedding ring. Sige. Dito yung bag ko. Iruwar ko lang. Marriage contract. Mo yung tagbasa na. Ito yun. Diyan mga ngamin, anak yun umay dito. Takam tagsalita. Kapag nga inam mo nga muna. No, ada asawa ng kaawan ni Marlon. Basta latan intend ng tibagina. Ito kahit. Mahilig ka nga taa. Kada kita regalo. So nga doon yung binalagan ng anak nyo. Gidayay. Isus po. Alang nga rin talaranta dito. May mapain anak ba? Saan data? Umay kulay pa ka mo keng kuwana. Nga adaywanan ni Marlon. Gapot ta isutlogi. Aglalalo ko man, no, masikugan na, di aganak abalasang ti anak yo. So, ibagayo kini Roda, nga adaywanan ni Marlon. Sakbay nga maladaw ti amin. Tano din na adaywan, katkas-kas di nga, kaya't nalata ti makirelasyon ni ti asawa. Nalakaitan ti presyo ti biyag ti tao. Nakadayon manong name ti asawa ni Marlon ngam sanak pala nga nakakuti itinagtugawak. Tsaka mo manong name noan niya trumbing nga kasangit ko. Agsasaibay ka ng singsinglot nga gananug-ug. Apay ngamin nga Jack inamong agpeso no dan asawa na. Abagasta nga basta latan na mati ak. Ngayon nga dinaktubaybayan. Yung karingan na yung kasarnak. Ngayon kasano nga may kasarnak. Adagaya man asawa na. Inalilaw ni Marlon. Kalbasahil nga naaramin nanti kay kayat na ito namin ado nga gundaway. Nga nulabsak nagsaog at linuglog na kon. Basol ko. Apay basta lang ta nasisira pagkaragit regalo. Tapati dananang kinitatang didak malapulos binagbagaan nga binalagan. Basta nayat damit latang nga nakirelasyon na kini Marlon. Dito mauawat na karagit na duma-duma regalo. Tawagak ni Marlon manong naming amsan nga sungbatan. Ag message sak manong naming amsan nga supulos nga open kan replyan. Aging ka manong naming kalpasan ti talo aldaw jakon makontak ti sa cellphone na unattended manong. Namanag mo lahat na nagtrabaho manong naming medyo naapektaran ti trabaho. Tadalagili kong daway nga maimay-maya nga kadyak may kaskaso na kiti customer. Dahil sa akin di problema, ma. Roda, sir, madila bagbagig, sir. Abi ka rin na simrik ka pala ng trabaho ni matang bagbagim. Kit agpalain ka, agbakasyon ka. Mayatin, sir.
Kaya tikas na kabot mo taling gumubra. Warningan ka. Iti kanito nga makita ka pa ilag mulumulang lang. Suspensyon ka. Munoy kating ka. Iti may sa nga malem anong naming nga gurorek ti pagluganan ka tricycle. Adumat tigidag labas-labas ka madumat nagyanda. Iti at dagsad nga tricycle manong naming ni Mike. Hi. Nagawit kan? Owen Mike. Ako mat maore ko nga luga nga magluganak. Ado nga minti pasayro ita eh. O may karoten. Tulog ka. Sige. Nagyaman na. Awan ti sinsao manon na eging ka nakadanon kami kadimsaga. Ginyawat ko ti pletek. Kaano pa nga pinagpletek ka? Baka itan. Kumusta kayo ni Marlon? Awan kami? Manomat nga bulan nyo? Makatawin. Danda nito mawanin na. Malagip ko na di nauding pa ng pasyar ko yung ka eh. Next month na dyan, makatawin ton. Awan kayo? Sige. Kapag pasada? Haanin? Nagawin ako natin at ginatang ko nga si Demi. Mabaling ka din umayin ka pasyaran? Sika. Sige, marmarang makaumahayag to. Tinagtagi-uray ko anong name ni Mike. Yamsang ko na uray. Ay, kabaturugin! Abay, ano man rin rumar ka di silid mo? Sa mo ilukat tiri daw. Mga sila dapas pasugadem. Kada kayo tang, di kayo pa yung mapamato. Busak pa na ito. Pwede, bus na ito. Ginatang ko nga. Jane. Ano sa kunti Jane at nangarod. Awamat na kita yung mga tetistate side. Ay, apoy. Yung bagabalasan ko, tasan na ka nasikugan. Ay madapi ipanakkel mo itilalaki nga na ikari para keng ka. Nalpas mo batin nga impait na minagundaway ikini Marlon. Tangamin timati ka na kayo nga babae ka. Pengay paayo ti bagiyo. Idinto ta. Sambat asigurado. Ay apoy. Tapitang. Idi yung kasaryo ni nanang virgin. Madkid ya. Sigug na din ni Manong mo. Nginaw na. Sabi nga rin kasta di magbagayo. Dakay mga minalalaki. Abi kami nga gunoden nyo di babae nga di pa ikasar. Kitsikaman kami tadi ka nagsaludsod na tagay asawa ng loko. Kita kay mga gamin. Ditaklabidan laga rin. Hey! Awanin tipin minabasol pa eh. Dito, ikit bindot mo. Amom ton nga liklikan. Saan ka nga basta agtalik ti lalaking di mo sigurado na siya sino. Yung pagkaglagod kami kayo din ka ni Mike, di kayat ko. Hindi tatang mo. Hindi nakakita kayo ni stage nga ara. Di mo tin kayat ni Mike. Ni Marlon mo tin ti kayat yo. Kasta at manugang kung kunay. Amo ko mga Mike, kada asawa nan. Siga man ta pinapasyar na ka nga. Awan Isus na pala. Ilagay ka ti Signal Mound. Dururay tang. Sino? Yung karina ito nga, mabalin ito magpasyar ko na. Sino? Ni Mike. Taapay, kano man ito nagkita yung kini Mike. Isot nang kitulod ka na kita malam. Mabalin ito may pumasyar ko na nakita. Buong ko nakmat. Kada nangarod ko na. Barbaring makaumayak to ko na namat kadya. Di namat kadya pa sigurado. Saan nga imay pimasyar ni Mike karedi nga rabi manong ngayon imay nakinalaman na yun dito yung pagtrabaho. Itulot ka niya balay yun, ano? Itulot ako na. Ako ba't papanakon? Kaya nawis ang kay. Ha? Di mo kayat? Awang kasama tan ka ni Marlon? Awanin.
dinawayakan. Dito lang tanong na ipaspaser na ka ni Marlon kat napanggay ka na kitay class nga beach resort. Siya kakit baka ginggakla ti kayat mo? Enta? Natoy. Iti video okay bar. Nasapa pa lang na video ko ber. Inta pa lang ti beach. Ngayon manusam lang tigagangay lang ang beach. Sige. Sumurtakin ka. Very good. Di magas manong nemi, di may isang groceria, kit gimatang garagitay chicherias. Sa gimatang tiken na cook, manong nemi soft drink. Talaga nga saan gumininom na ito ti arak, na kunak tinahim ko. Iri di bay-bay, di may isang open cottage, manong nemi dito nga binoyami, ti tatabon ti init. Kabayatan nga karkaramkam kami kada kita ginatang na sitserias saka mairap-rapin ti sumimsimisim iti ka ken na cook na ilata nga cook aginggang sip nga itan manong nemi awising kan at the restaurant natin nga beach inta mangal daw inta mga rabi kalpasan na kalpasan na ada hotel dito nga beach resort. Mike, kit mo sawan i-hotel na malaksi na di mo kaya kit sige mayat ka ay itinak di ba? Nabayagon nga kararo kang ka. Sige na. Anat sige na. No siga talaga't na kari. Apikit na saan. Sige. Intangarad manganin. Ngayon tinaramid na manong name na gurder. Kalpasan na inala ng order na intan. Pamananta, pangananta. Mga tantong tinulag ti kwarto. Dakanya akong titulbek. Abay. Kung kayat mo, inta pala mga antigid ti bye-bye sa tandog chicken. Ijatalotan. Ayan. Simuro tak manong nami iti oneg ti siled day tanga hotel iti beach resort. Yung muna nga nikat na ti t-shirt na manong nami graman ti short na awan no ti pantalon na naka-short. Magantan. Diyak mabisin. Di magantan ton madam-dama. Inton mabisinan ta. Rota. Hindi ba lang inararapahap kong marakop ka? Mike. Hindi ba lang nararapahap kong nga magkan na kita lips mo. Amo ka mailiw ka. Ha? Nalaing ka di matlayang ni Marlon? Siguro. Ano tayo naramin na isurong kanyak. Tayo sa taraminak. Bakala ka, naman ti style mo. Api ko mga ibagak, api ko mga tulado ni Suna. Amo nakadibatlat ko kumarim kam. Unay uy, Mike. Iti sa bali man na nagundaway, sa bali nga lalaki manong nami. Nga nang karim-karim, nga nang kirab-kirab, kalagiti man sanas ko. Mike. Mike. Nalaing madgayam ni Mike manong. Ti ko nakit saan nga nalaing. Nalaing ko nakabutan Adan ti ulo na manong nami tinagbaitan nagiti legs ko kat ni. Nagligmat gayam mga na. Sumudlagayam nga dinapayakin na kinayat tinangan tinorder na gabutada kayat nang umuna kanin na Mike Mike
Ay, oh. Ito pa nagkunak manong naming at nalalaing ni Mike. Nalalaing kunak na talagang ado di kita aramidan naman ang naming sa angin aramid ni Marlon. Pinuyutan na pa ko naman. Oh, Mike. Nagpagudot isang amo nga si Marekti. Urala imutot man ang naming. Kunano. Siyempre, rumarmat lang atin insurrect na nga nakabarbara nga sangaw na panang puyot na mano. Kuno. Nadlaw ko magkalinis yan naman. Inulit na pa ay manong name pinulit. Pinuyatan. Oh my God. Oh boy. Uwen manong name iti sa bali nga gundaway sa bali nga lalaki iti nang itayok-tayok kaniyak manong name ni Mike na irot dagiti arakop na kasmetirot ti arakop ko manong name no kasanot kapaot mi iti kani Marlon napapaot manan na ginanakam lang hindi may rumariknak nga mabisinak nangan kami kaditi in order na kalpas nga nakapalpa kami manong neme alamanan. When nag-overnight kami manong neme kani Mike kaditi tanga hotel ti beach resort kaditi kabigatan na. Let's go. Pasensya ka na. Tricycle at lugan ta. Ni Marlon kitkot di ba? Hanga bale. Uri tricycle laing, uri kurung-kurung laing. Ambok nga ba't patignak, Mike? Kaya nakasagana ka mga kasar kanyak. Tawan asawan, di ba? Maruang. Kaya balasang ka. Sige, umaitan tumanin. Aging gaman ng naming iso itiya nakasikog kanyak. Mike, masikog ka. Sigurado ka, ngayon, nangalaki team, pregnancy test, positive. Abi kasak na kasigurkan ka, sanga ni Marlon. Uno, sugpun makadikin ni Marlon. Kasi ano ko mga sugpun nyo? Kit ideawan kami, kiti nangrugi ka datan, kit awan matan sa balik, sanga siksika. Sige. Umay kam to nga ron mga sasawa. Peso, boy. Ngamsaan ko nga nauray ni Mike manong nemi. May sakit di ka damag ti bimtak iti lugar mi nga nang dayeg iti kaon ka. Iti ta agdin dinamagan manong nemi nga agasawan ni Mike. Ay, po, yakit agasawan, di agasawan. Saan nga na ikaringa na kayo? Saan nga na kayo? Nung kami inaklon mo dawang ko man ni Marlon, di ta kayo man lang tagasawa ko makinig Mike. Ganyan ka sa untang. Kaya tagasawa ka nun. Sunod asawain na. Abi ka saan nga siya? Kaya saan ko mga sikat asawain na? Kaya di mo mat inaklon? Di mat Marlon ti kinayat mo? Tatang. Sa anak man umay pinasya dito ni Mike. Ngayon umay nakdandanunin iti pagtrabaho ak. Isang maladladaw ak no kang agawid no kasta before the day off ko kabot the date me. Kit mo sa isot ka date mo no maladaw kang agawid. Uwantang. Kit mo sa nagkarelasyon kay matlang. Uwantang. Kinapod mo na. Masikugak. Ana? Masikugak. Ani Mike ka, mana? Kapingarot na saan nga sikat ikasar na. Ay, nga po. Ay, saan nga mabalid na ito? Inak dyan balay na. Kasaritak na di ka, Mike. Masabol nga sikat ikasar na. Sika! Eh, manong name nagawin ni tatang makapungtot. Iya po, Sidakla dandanig la pinatay na dyan, Mike. Kapitang. Kita. Samad gayam nga sikat ikasar na.
Idigayam sa mun nga inaklo ni dadan relasyon nyo kini Marlon nagaramit sa bali kad nadan tinobya kat pati na diyang babae masikaw kat day diyang babae ti kasar na saan nga sika hindi tayo ito yung napasama ka niya inaramid ka nila yung dito ni Mike tap no mabahalas na manong name tinawagan ni Mike. Pinadas ko man nga tinawagan. Tadag na tawag ko, hindi nga saan nga sumbatan nuno saan kat kanselan na saan to. Ito ko ang katatsyakon masumbat. Diyak man matawagan unattended. Yung hindi akong daway manong name nga tinawagak silmong bat. Hello, Rhoda. Mike, abi ka sangsak ti kasar mo. Nagpili-pilak no sinutrumbing ang kasar ko. Dapat na naggadang kay matang nga nagsikog. Anya? Sorry. Kami dita, madama kayo, madamat relasyon nyo kini Marlon. Nagayatak sa bali. Isunayda. Naipay naman ti amin namin na kanya. Kami nga rin nga inarim na kadadaga amin nobiyam. Pinadas ko lang. Numayat kan. Raman ang kamata, narikat mata no, inarapap ka, kamaramanan. So kas jay. Siyempre, pili-pili ak no sino. Ni Aida ti pili. Habi ko nam. Gabot na virgin natin nagikuhak. Ilinto ta si ka. Second hand. At kayat ko ni Aida. Gabos ito po nga mga ipatpatay ka niya. Ikasama ka rin, Mike. Di pas ngay mo. Nakaskasan ho lang. Saan ka ba sito? Madlang amang tedak ti supportar ko, Nakasta ka tinalilaw lang. Kahit ko masaktan ka, Mike. Double nga sakit. Tuwan, Sorry. Tsaka mo, gabutayang karik nga minidi. Nagbabawi ka ito ko na. Talaga nagbabawi ka, talaga relasyon ka dadaan ta asawa. Kaya gabuta talaga kahit kamot nga ramanan. Imanugot ka man. So Mike, sorry. Ngayon saan nga sikati kahit kong asawain. No dikat ni Aida. Ito sa balay mananagundaway, manunami nga nagsangsangitak, nagan-anog ugak, nagsingsinglutak, nagsasaybeka. Idi, sinaktanak ni Marlon. Tadagaya man asawa nan sinangsangitak. Tiyan mo kidi manunami kadakamat lang kini Mike. Talikudan ti amin kat kinayat na pailang. Kaya't nalagayam na maramanan nak. Kaya't nalagayam na balsan nak. Kahit nalagaya manong nami nga pagsangitan nak manin. Numuna ka dadapay pakalaglag ipagkenkuha na. Handa putot na kaniya. Ini dumteng dedi nga aldaw manong nami nga kalay sa damay kini Aida. Nagpanes ka namin pinsan ti batog. Batog ko nga langit. Nagikatakpay kay din iti trabaho manong nami. Kaya po nga ron tadyak kayat, nga mamwanda, nga masikugak abalasan. Nagpupupukak dito balay, nga sa aklarumar, mapanak ang pa-check up, tayo suday dati pa nang dagdag kanyak ni nana. Iti ababa nga panaw manong nemi, gapo, iti pa nagbidtot ko. Gapo, manong nemi iti ambisyon ko. Naganakak abalasan. Aging kakaragitoy manong nemi kat balasa nga pailaeng ngayon to tapiton tatawen ni Jennifer nga anak ko iti kinabalasa. Ngayon to tawag maten manong nemi the Mike kini Aida dito lugar mi. Ta sa giant lugar da Aida manong nemi tinapandan nagnaedan.
Tasang nga taga dito ni Aida manong name isang sangaili lang idi panagamamuda kini Mike. Ingkaray na idi nga suportaran ng anak na anya. Ngamisintabo awan tinauray ko manong. Siguro, narigat mo't lahat at panagbiagda. Piso nga awan ti suportar na tiputot na kanya. Yagdula mo manong name inintun ka nga dumteng tilalaki nga naikarikanyak no dan tupay mangawat itinagbalin nga napalabas ko. Dito nga rin ti pagkasalitaak manong name kanagyaman na klaunay iti anos mo nga nangibasa kaya't sabi ko tadamat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga dimngeg more power to your program anong and God bless. Toy nga rin nga pagayam mo Ruda.